Welcome to Chibugang Pinoy! At ngayon ay magluluto po tayo ng Pancit Habhab. Ito pong pansit ng Lukban, Quezon. Ito po ang ating mga kailangang ingredients. Red bell pepper strips, sayote, Baguio beans, sibuyas, oyster sauce, toyo, asin, gagamitin po tayo ng suka. So, instead of calamansi, ito po ang ating gagamitin mamaya pagluto ng ating pancit habhab. Ang ating oil, quail eggs, pork stock, carrots, bawang, ang ating pork liempo. So mas maganda po na pork liempo ang ating gagamitin para may konting fats. Ang ating pechay. At of course, hindi po mawawala ang ating dried egg noodles galing Lukban, Quezon. Ito po ang magpapasarap at kukumpleto sa lasa ng Pancit Habhab. Ito po ang ating mga kailangang ingredients. Simulan na po natin ang ating pagluluto. Papainitin lang po natin ang ating pan. Una po nating ilalagay ang ating pork liempo bilang kailangan natin siyang i-render para lumabas ang kanyang natural fats, no? Ang kanyang natural oil. Ayan. So, unahin po natin yung medyo matatabang parte ng ating pork liempo. So, hihintayin lang po natin na lumabas ang kanyang oil at ang mismong mantika na ito ang ating gagamitin panggisa para sa ating mga aromatics. Usually, sa pagluluto po ng pancit, you can be very versatile, no? Kung gusto niyo pong gumamit ng iba't ibang uri ng pancit, so pwede po. Pero dahil magluluto tayo ng pancit habhab, ito po ang ating gagamitin ngayon, egg noodles. Dadagdag lang po tayo ng konting mantika. At pwede na po natin isunod ang ating patitirang liempo. Ayan, so medyo luto na po yung ating karne. Pwede na po natin isunod ang ating mga aromatics. So magigisa lang po tayo ng
sibuyas. Sunod po natin ang ating bawang. So kung napapansin nyo po, medyo madami po yung aking sibuyas, lalong-lalo na po yung aking bawang. Dahil ako po ay garlic lover. Gusto ko po na mas maraming garlic. Sabihin lang natin siya. Makikita nyo po yung ating onions, kaya nagiging translucent na po yung kulay niya. Sunod po natin ang ating red bell pepper strips. Pwede na po natin ihalo. Lalagay na po tayo ng konting ground black pepper. Dadagdag na po natin yung salt. Konti lang din. Para sa karne naman po, pwede po kayong gumamit ng kahit anong parte. No? Pwedeng asin, pwedeng liempo. As long as meron po siyang fatty part. Kasi yung fatty part po tumutulong din na magdagdag ng lasa ng ating pancit. No? Ngayon ilalagay na po natin ang ating pork stock at pakukulan po natin ito ng mga 3 hanggang 5 minuto. Susunod na po natin ang ating oyster sauce.
mga professional chef po kahit may naman po yung may konting oyster pa hindi nila sinasama ko po sinisimot ko. Ayan. So yun po yung aking paraan ng pagluluto para hindi nasasayang. Magdadagdag din po tayo ng toyo for a little bit of color. Makukuluan lang po natin ito ng 3 hanggang 5 minuto. Kung makaraan ang 3 hanggang 5 minuto ay pwede na po nating itagdag ang ating pancit. Ang ating egg noodles from Lukban, Quezon. Tingnan natin kung magkakasya siya sa aking pan. Kasya, so pwede na po nating isunod ang ating sayote, ating carrots, ating fava beans, yung original po talaga na Pancit Habhab is medyo masabaw. So ako babalansin ko lang, hindi masyadong masabaw, hindi rin sa tuyo. So kapag ganito na medyo dry na po siya, pwede po tayo magdagdag ng tubig. So dadagdag po tayo ng tubig. Medyo itotos lang natin siya. Hihintayin lang po natin hanggang mga 2 hanggang 3 minuto at luto na po ito. At idadagdag na po natin ang ating pechay. Pwede na po natin idagdag ang ating pechay. At ang ating quail eggs. Ayan. So maghihintay lang po tayo ng another 2 minutes at luto na po ang ating
Pancit Habhab. Ayan. At luto na po ang ating Pancit Habhab. Ita-transfer na po natin ito sa ating serving bowl at titikman mamaya. At luto na po ang ating Pancit Habhab. Ayan. Ito po ay mas masarap kapag meron tayong suka. So instead of yung kalamansi, gagamit po tayo ng suka bilang ito po ang nakagisnan at tradisyonal na paraan ng pagkain ng Pancit Habhab ng Lukban, Quezon. Sana po ay nag-enjoy kayo sa ating recipe ngayon. Abangan niyo po ang aking mga susunod na mga recipe sa mga darating na araw. Ito po ang Chibugang Pinoy.